yan. So, ano ba yung mga effect po nito? So, kung may mga dahilan, kung may nagpo-cause, eh, ano ba yung effect sa atin ng mga challenges na to? So, number one is metathesophia. Phobia. So, ano to? The fear of change or changing things. The fear of change or changing things. I remember, nung kami po ay college at na nasa Habso din kami at meron kami ini-introduce na bagong system sa isang munisipyo. Sabi namin, pwede niyo po bang i-try ito using computer? Aba, sabi sa amin, sanay na kami sa typewriter. Okay na kami dito. Huwag na kami guluhin. Magugulo pa kami. So may mga OKC thunders na medyo resistant sa change. Sabi namin, so paano? Anong gagawin kung may mga tao na ayaw ng pagbabago. So isa-isa man naging effect nung modern challenges natin. Hindi sila technical, ayaw nilang sumubok ng mga bagong teknolohiya. Eh di ba even naman before yung ating mga magulang nung na-introduce yung smartphone, ano sabi nila? Okay na ako sa D-keypad. Di ba? Okay na ako sa D-keypad. So ayaw nila mag-shift. Hanggang sa natutunan nilang mag-Fruit Ninja o ano bang yung mga laro sa smartphone, di ba? Nag-enjoy. May camera. Nag-enjoy. But the initial effect of these modern challenges is fear of change. Right? So, yun yung mga effects sa atin yan. But again, we cannot spell challenge without the word change. We cannot spell challenge without change. Number two is technophobia. Yan, the fear of technology. Yan ang sinasabi ko rin kanina. Or dislike of advanced technology or complex devices. Oh, ang hirap naman ito. Ang hirap naman ng touchscreen. Ang hirap naman ng Zoom. Ang hirap naman ng StreamYard. Di ba? So, most of us, or siguro yung hindi yung mga kabataan, pero yung mga sabi natin mga elder, eh talagang when it comes to technology, hindi na talaga, wala na talaga silang interest. Ayaw na talaga nila. Masyadong complex para sa kanila. Actually, mas madali pang matuto yung mga, yung mga baby, 1-year-old, 2 years old, di ba? So, fear of technology or technophobia, eh yung nagiging effect sa atin yan. Actually, ibang tao, kapag ka na nagkakaroon na ng phobia, eh ayaw na talagang sumubok. Remember, kapag nung una mong gamit, kasi ako, nung ako ay nagsimulang humawak ng computer, ay nanginginig pa ako, nakabahan ako, nanlalamig yung kamay ko. Di ko alam, bubuksan yung AVR. Ngayon, wala ng AVR, no? Bubuksan yung AVR, bago buksan yung monitor. Di ko alam, natakot ako. Inaabahan ako. Buti lang na-overcome ko because Grace, na-overcome ko yung phobia na yun. And as a matter of fact, yun nga, nag-graduate ako ng IT. So, let's move on. Number 3, low self-esteem. Yan. Ano ba yung naging epekto sa atin? Eh, wala, nawawalan tayo ng confidence sa sarili natin, ng confidence, ng tiwala sa sarili natin. Minsan, pag nag-fail tayo, ako, next time, hindi na ako mag-enroll. Ang hirap, hintayin ko na lang yung face-to-face or yung pupunta na kami sa school. Bakit? Kasi hindi makasabay. So nakikita niya yung mga iba niyang mga peers, ibang mga classmates na nag-excel, kaya naman siguro especially paano kung for yung connection ng isang estudyante, walang gadget, hindi na ako nakakapagpasa eh. Paano yung mga pumupunta sa mga internet cafe para doon magpasa ng assignment? Paano yung mga nakikipiso wifi? Tama ba yun? Piso wifi or what? Diba? Paano yun? So, pag dumating yung time na disappoint na sila na wala, ayoko na. Hindi na lang, next time na lang. No? Okay, number 4 is nervous breakdown. Eh, yung nervous breakdown ay madalas mangyayari kapag stressful yung situation. Kaya, again, no wonder na yung mga, even the young people, ay iba na yung minsan yung nagiging effect sa kanila. Marami, hindi na naiintindihan ng mga older generation. Number 5, ayoko munang pahabain eh. Number 5 is depression. Maraming tao, hindi lang yung may mga business owner nung mga nagsara ay na-depress, hindi lang yung mga taong nung wala ng trabaho yung na-depress. Yes, we acknowledge that even the students karoon ng depression. And lastly, pinakamalala siguro ay yung mag-commit ng suicide. I've read, may article tayo, number 6. I've read na sa Manila Times na may mga estudyante nag-commit ng suicide. Bakit hindi kinaya yung online system, yung online learning system? And I hope and I pray na yung program na ito, yung 3-day event ninyo ay makatulong sa inyo para ma-overcome ninyo yung ganitong struggles, ma-overcome ninyo yung ganitong mga challenges.